Panoorin ang videong ito hanggang dulo para malaman ang iba pang updates at kaalaman tungkol sa Metro Manila Subway. Ngayon ay wala nang makakapigil pa. Naumpisa na ang matagal nang inaasam-asam ng mga Pilipino. Ang isa sa mga natatanging bahagi ng Project of the Century ng Duterte administration na walang iba kundi ang Metro Manila Subway. Sa Metro Manila Subway ay magbabago ang paraan kung paano tayo maglalakbay, hindi lamang para makaiwas sa traffic, kundi sa laking ginhawa na hindi pa nararanasan sa buong kasaysayan sa larangan ng pampublikong sasakyan sa Pilipinas. Ang Metro Manila Subway ay magbibigay daan para sa makabagong panahon ng infrastruktura ng Pilipinas at ilalagay ang Pilipinas sa hanay ng mga makabagong railway systems sa buong mundo. Ang konsepto ng Underground Mass Transport Project ay inumpisahan sa Pilipinas noon pang taong 1973. Noong 2016, nang nag-umpisa ang Duterte administration at ang DOTR sa pamumuno ni Secretary Tugade, ang proyekto ay walang natapos na feasibility study, walang NEDA board approval, walang financing at walang kontrata. Sa loob ng 50 taon, puro lang ito drawing at puro lang ngawa-ngawa. Ngayon, matapos ang 50 taon, sa panahon ng Duterte administration at ipinagpapatuloy sa ilalim ng Marcos administration, ang matagal nang pinapangarap na kauna-unahang subway sa Pilipinas ay unti-unti nang naisa sa katuparan. Ang Metro Manila Subway ay meron ng approved investment at funding at ang civil works at tren ay nakakontrata na lahat. Ang actual na construction works
ay nag-umpisa noon pang taong 2019 kasabay ng site clearing works sa Valenzuela Depot. 2 tunnel boring machines na bawat isa ay may sukat na 7 metro ang diameter at tumitimbang ng 700 tonelada ay dumating na sa bansa para sa pag-umpisa ng underground works noong pang taong 2021. September 1973, the proposal to build the first subway in Metro Manila was conceived in a study conducted by JICA's predecessor, the Japan Overseas Technical Cooperation Agency, or the OTCA, in September 1973. A year later, in 1974, Seoul in South Korea opened its first subway line, and fast forward to the present, Seoul Subway now has one of the longest subway systems in the world. In 1984, Singapore launched its first tunnel boring machine, and Taiwan followed 7 years later. After nearly half a century and 6 administrations from the 1973 OTCA study, under the strong-willed leadership of President Rodrigo Roa Duterte and Secretary Arthur P. Tugade, it is now Manila's turn. It is now the Philippines' turn to finally build our first ever subway using for the first time not just one, but a fleet of 25 railway tunnel boring machines or TBMs. To catch up in the development of our country's mass transport system, the Metro Manila Subway Project, along with our 12 other railway projects throughout the country, are being implemented at record scale and at record speed. The first 6 tunnel boring machines, measuring 6.99 meters in diameter and 95 meters in length, each of these 700-ton TBMs will be used for the partial operability section of the project from Barangay Ugong in Valenzuela City to North Avenue in Quezon City. Each of these gigantic machines can lay down up to 12 meters of tunnel segments per day and excavate daily up to 600 cubic meters of soil. The 34-kilometer Metro Manila Subway Project, with its 17 stations from Valenzuela to NAIA Terminal 3 and FTI, is expected to excavate approximately 7.7 million cubic meters of soil, or the equivalent of 3,100 Olympic-sized swimming pools. A tunnel boring machine's sheer size and power will not only contribute to faster tunneling and project completion, but will also significantly reduce disruption above ground during construction. Ang Metro Manila Subway na may bilang na Line 9 ay isang linya ng tren na tumatakbo sa ilalim ng lupa na kasalukuyang ginagawa sa Metro Manila. Ito ay may haba na 36 kilometers at tatakbo mula Hilaga hanggang Timog sa mga syudad ng Valenzuela, Quezon City, Pasig, Makati, Taguig at Pasay City. At magkakaroon ito ng 17 istasyon ng tren sa pagitan ng Valenzuela Station at Bicutan Station. Pero ito ay nakatakdang patatakbuhin hanggang Asia World PITX Station at magkakaroon din ito ng tinatawag na Airport Link sa NAIA Terminal 3. Ang layunin ng isang subway ay hindi lamang para sa ginhawa ng mga pasahero. Isa sa mga layunin ng isang subway ay para kumbinsihin ang mga gumagamit ng sasakyan na iparada ang kanilang sasakyan at sumakay sa napakabilis, napakahusay, malamig at maginhawang mas rapid transport system gaya ng Metro Manila Subway. Bakit ka pa magmaneho ng sasakyan at sisirain ng araw mo ng napakabigat na traffic kung pwede ka namang sumakay sa napakabilis, napakahusay, malamig at maginhawang mas rapid transport system gaya ng Metro Manila Subway? Pero paano ba ginagawa ang Metro Manila Subway? Ang tunnel boring machine ay hindi lamang
huhukay sa ilalim ng lupa, kundi siya rin gumagawa o mag-construct ng tunnel sa ilalim ng lupa. Papatagin naman muna ang mga istasyon ng tren. Pagkatapos noon ay huhukayin ang malaking bahagi ng magiging train station sa paraan na tinatawag na cut and cover method. Ang cut and cover method ay paraan ng paghuhukay sa pamamagitan ng pangkaraniwang paraan ng paghuhukay gaya halimbawa ng paggamit ng backhoe at loader. Ang cut and cover method ay ang pinakalumang paraan ng paggawa ng tunnel. Sa cut and cover method ay gagawa ng hukay na tinatawag nila na trench. At kapag natapos na ang konstruksyon ay ibabalik at tatakpan ulit ang mga hinukay. Ang cut and cover method of tunneling ay ginamit na paraan para sa mga sinaunang subway ng New York sa Estados Unidos ng Amerika noong unang bahagi ng 1900, kung saan ang buong kalsada ay sinisira nila para gumawa ng subway tunnel. Kapag nabuo na ang subway tunnel, ay kanila namang tatakpan ang mga hinukay at ibabalik sa dating anyo ang kalsada. Sa makabagong paraan ng paggawa ng tunnel ay ginagamitan na ito ng tunnel boring machine, kaya hindi na kailangan sirain ang buong bahagi ng kalsada para gumawa lang ng tunnel para sa isang subway. Ang tanging nangangailangan ng mano-manong paghukay na cut and cover method ay ang train stations, train station exits at iba pa. Pero bago magamit ang tunnel boring machine, unang-una ay kailangan kahit papano dapat at least ay makakagawa ng sementadong underground foundation structure dahil dito ikakabit at bubuuin ang tunnel boring machine. Kung makikita mo ay napakahaba ng papatagan nila at huhukayin at gagawan ng bahagi ng gusali para sa train station dahil kailangan ay magkasya dito ang napakahabang tren na magkakaroon ng 8 hanggang 10 bagon o yung tinatawag na train cars. Kapag natapos na ang sementadong underground foundation structure o yung tinatawag na station box, ay ikakabit na at i-assemble ang tunnel boring machine. Ang tinatawag na partial operability section ay ang phase 1 o yung unang bahagi ng paggawa ng buong Metro Manila Subway. Ang partial operability section o yung tinatawag na phase 1 ng Metro Manila Subway ay mag-uumpisa sa Barangay Ugong sa Valenzuela City at matatapos sa North Avenue Station. Ang lahat ng pyesa ng tunnel boring machine ay kailangang ibababa at i-assemble sa itinakdang tunnel site na nasa pinakailalim ng foundation structure o yung tinatawag na station box. Una ay ang tinatawag na launching cradle ng TBM o yung tunnel boring machine ay ilalagay sa papasukang bahagi ng subway tunnel kung saan mag-uumpisa ang paggawa ng tunnel. Dapat nating malaman na ang TBM o tunnel boring machine ay hindi lamang maghuhukay kundi siya rin ang ginagamit sa pagbuo ng subway tunnel. Pagkatapos ay ang lahat ng pyesa ng tunnel boring machine ay i-assemble sa launching cradle. Pagkatapos ay uumpisahan na ng tunnel boring machine ang paghuhukay ng tunnel.
Ang hinukay na lupa ay ipapasa sa pamamagitan ng conveyor at solid pump system at ito ay aalisin sa dulo ng ginawang subway tunnel. Doon sa ibabaw at sa palibot ng tunnel kung saan ang tunnel boring machine ay naghuhukay, isang hugis singsing na tunnel ang halos kasabay ng paghuhukay ay ginagawa sa paraan na tinatawag na ring building process. Itong hugis singsing na tunnel na ito o yung tinatawag na tunnel ring ay siya mismo ang magiging tunnel structure na siyang bubuuin para sa subway tunnel. Ang lahat ng mga ito ay magiging automatic gamit ang tunnel boring machine. Ang tunnel boring machine ay isang gahiganteng makina kung saan ang mga trabahador at inhinyero ay magtatrabaho sa loob mismo ng makinang ito. Ang dati nang nabuo na tinatawag na prefabricated segment pieces para sa tunnel ay ihahatid ng isang sasakyan sa loob ng natapos na tunnel at dadalhin sa likod ng tunnel boring machine at ipapasa naman ito ng isang crane sa loob ng tunnel boring machine para gamitin ng mga trabahador at kanilang iayos at isalansang at ikabit ang mga ito para gawing tunnel gamit ang tinatawag na erector ng tunnel boring machine. Ang actual na construction at building process ay ipinapakita dito sa actual na construction ng tunnel subway ng Ho Chi Minh City Metro ng Vietnam. Ang buong prosesong ito ay fully computerized at minomonitor at kokontrolin sa control room ng tunnel boring machine. Para magiging mabilis ang buong proseso ng paggawa ng Metro Manila Subway ay dapat ay sabay-sabay ang pagtatayo ng lahat ng mga istasyon ng tren habang ginagawa at kasabay nito ang paghuhukay at paggawa ng tunnel gamit ang tunnel boring machine. Kasabay nito ay gagawin na rin ang mga riles ng tren sa loob ng natapos na tunnel at mga istasyon ng tren. Kapag natapos na ang paggawa ng isang subway tunnel, ang tunnel boring machine ay isa-isang kakalasin. Pagkatapos nito ay pwede na namang i-assemble at bubuuin ang tunnel boring machine at ikakabit para sa susunod na tunnel na nakatakdang gagawin. Ngayon, kapag natapos na ang subway tunnel, kasabay nito ay unti-unti namang bubuuin ang mga istasyon ng tren. Most likely, if you have had the opportunity to see
the railways, the subway systems in Japan, we will have something very comparable, if not one generation more advanced. Okay. Because the current generation of lines, most of the lines in Japan are currently being upgraded. So we are going to have those same systems. So everything from the signaling, which is critical to safety, our passenger information display systems are also at the core of the planning process. And I mean, from a customer user convenience standpoint, for example, we have platform screen doors at all stations. All stations will be fully air conditioned. Our escalators and elevators are designed to be sufficient to accommodate the volume of people that we expect to use our stations. So all of these considerations of customer convenience have factored. Dahil ang lahat ng mga istasyon ng tren ng Metro Manila Subway ay fully air-conditioned, ang air conditioning ng mga istasyon ng tren ay gagawin na rin. Pero bago tayo magtapos ay meron pa pong kulang. Para maging ligtas at maging maginhawa ang mga pasahero na gumagamit ng Metro Manila Subway, ay kailangan nito ng tinatawag na platform screen doors. Kaya lahat ng mga istasyon ng tren ng Metro Manila Subway ay kakabitan ng full-height platform screen doors. Ang platform screen doors ay ginagamit sa mga istasyon ng tren para protektahan ang mga pasahero ng tren para hindi sila mahulog sa riles ng tren at nang hindi sila masagasaan ng dumadaang tren. Ito ay ginagamit din para hindi papasukan ng mainit na hangin ang mga istasyon ng tren at para sa ganoon ay mapanatili ang lamig ng aircon sa loob ng istasyon ng tren. Nililimitahan din nito ang ingay galing sa mga dumadaang tren at binabawasan nito ang pollution sa loob ng istasyon ng tren. Pinapalakas din nito ang seguridad ng istasyon ng tren para hindi mapasukan ang mga riles ng tren ng walang pahintulot, lalong-lalo na yung mga pasaway at mga walang magawa. At pinipigilan din nito ang mga basura na mahulog sa riles ng tren na pwedeng maging lubhang mapanganib sa mga dumadaang tren. Kapag natapos na ang lahat, ay magiging maginhawa na ang pagsakay natin sa tren gamit ang Metro Manila Subway. Maraming salamat po sa panonood at huwag kayong mag-alala. Maging masaya at sana ay magkaroon kayo ng ligtas at masayang paglalakbay.